Welcome back to Rhea's Kitchen. Guys, mahilig ba kayo sa mga classic Pinoy breakfast katulad ng long silog, tosilog, spam silog? Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng bangus silog or daing na bangus with ensaladang talong. So guys, sino sa inyo yung hinahanap-hanap yung mga Pinoy breakfast? Ako kasi paborito ko yung daing silog doon sa Chowking. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng daing na bangus here at home. And of course, ipapakita ko rin sa inyo ang tinatawag naming supreme talong ensalada na natutunan ko from our friends back home nung umuwi kami ng Pinas last year. And miss na namin itong ensaladang talong na to. So guys, let's get started. So guys, gagawin muna natin yung ating daing na bangus. And the ingredients that we need for our recipe today are, we have patis. And of course, ang paborito nating lahat, kalamansi. We have bawang, vinegar or suka, brown sugar, gagamit tayo ng konting paminta, and of course, ang ating daing na bangus. So, let's get started. So guys, our first step is paghahalu-haluin natin ang ating mga ingredients. So, ito na yung ating suka. Maglalagay tayo ng patis. Ayan. And brown sugar. And of course, garlic. And yung ating kalamansi. Hahaluin lang natin to. We'll set this aside and then ibubuhos na natin siya dun sa ating daing na bangus. So guys, once na nahalo na natin yung ating pang-marinade, all we have to do is i-add lang natin siya dito sa ating daing. Ayan. And maglalagay tayo ng pepper sa taas. Yan. So, you can marinate this overnight or minimum 4 to 5 hours para maglasa siya talaga. So, guys, for our ensaladang talong, the ingredients that we need are, of course, our talong. And inihaw ko na nga pala siya. Yan. Of course, our suka, mangga, kamatis, kalamansi, itlog na maalat, and red na sibuyas dahil ito yung napakamalasa talaga. So, let's get started. So, yan na guys. Ito na yung ating talong na nabalatan. Set aside lang natin and then mag-chop tayo ng kamatis. And then, of course, ihahalo lang natin siya or idadagdag lang natin siya dun sa ating talong. Yan. So, after naman ito, pwede naman nating i-chop na yung ating mangga. So, yan.
So guys, after natin ihalo yung ating mangga, idagdag na natin yung ating iba pang ingredients, yung ating itlog na maalat, yung ating onions or sibuyas, then ihahalo lang natin. And then, mag-add na rin tayo ng kalamansi. Sarap nito, guys. Promise. Ito talaga yung isa sa mga pagkain na laging hahanap-hanapin nyo. So, guys, our last step is magdadagdag tayo ng suka. Tsahin lang natin. Ayan. Pwede naman kayong mag-add later if you think hindi pa yun enough para sa inyo. And your other option is pwede kayong magdagdag ng bagoong. Nasa sa inyo yan. Kayo naman ang kakain yan. So, ayan. Sobrang bango na, guys. Dagdagan pa natin ng konting suka. Yan. And then, ihalo lang ulit natin. Pwede nyo naman siyang tikman to see if okay na sa inyo yung lasa. So, yun ang gagawin ko. Sandali lang. Tikman natin siya kung okay na yung lasa niya. Okay na siya, guys. So, let's set this aside and then ipiprito na natin yung ating daing na bangus. So, guys, once na okay na yung bangus nyo, na marinate nyo na siya, ipiprito na natin siya. Just be careful dahil medyo matalsik ang pagprito ng bangus. So guys, ito na yung ating daing na bangus. Ayan na siya. So i-plate na natin siya and it's tikiman time. So guys, ready na ang ating daing na bangus and ensaladang talong. Ayan na siya. OMG! Ang bango. It's tikiman time. So guys, for tikiman time, for the full Pinoy breakfast experience, magkakamay tayo. Malinis na yung kamay ko. And, tikman na natin. Kuha muna tayo. Yan. Of course, yung rice. Kuha tayo ng ating ensalada. OMG! Ready na ba kayo? Ready na ako! Oh my goodness! Miss na miss ko talaga tong breakfast na to. Ang sarap! Isa pa? Yung may taba. Ayan. Kuha tayo ng egg. Gusto ko yung dulo ng egg na merong konting tostado. Ayan. Guys,
Wala talagang tatalo sa Pinoy classic breakfast. Sana matry nyo din siya at home very soon. And that's it for our video today, guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating daing na bangus and ensaladang talong recipe. And sana matry nyo din siya at home very soon. Dahil napakasimple at napakasarap nitong pagkain na to. And as always, if you guys like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again! Bye!